Galing yung isang pusa. Stay lang pera. Wala rin ako. Yan, dami pera. Pera. Yan na. Wala na. Yan. Yan, wala. Coins ko dun sa nasa yung bed ko kayo ba? Wala ka. Good ko din. Lahat. Dapat din sa ano? Tulay? Hindi ko tulay. Ito yung connection. Ito ba kung pinagus pala natin yung tulay doon sa may tower? Ito pala yung malalabasan mo. Ito sa may tubig, sa isisay mo. Kaya nga, paikot ka. Tinakbo ko na rin yung tao. Isa may malapit sa may awang ka na kapag gawin ni cellphone na sa ano na to? Mama, ano yun? Bago kayo lahat? Alin? Ano nilagay mo? Pwede nga nilipusin. Bali. Bakit ito? Wala. Mayong camera ko. Mayong camera. Ay, yung picture. Ewan ko sa iyo. Nasa iyo. Since yan, dalawa yung plastic ko sa doon natin sa labas pag ano eh. Kukuha ko ng plastic. Eh, anong niya ibukod yung muna yung dalawa? Huwag yung isama. Okay na yun. Halika na. Wait lang kuya. Camera. Ay, shit. Camera. Labas ka na ta. Mama. Saan ako ah? Uy, ano ginagawa mo? Hindi, pinapatay ko sa kasi. Thank you. Uy, sukli ko 200 pera. Isang iso. Sukli ko. 200? Ay, susuwag yung bingo. 190 na dapat kaya di 200 na pera. Uy, masakit ka. Kumalong mo. Masakit ka. Kaya nakabit tayo. Ako muna. Ang yaw tapaw. Ako tulong. Okay. Ito. May hawa ka mga muna. Alam ya. 成個保障咁咧，你哋要好多啱食嗰啲飯咧。哇！睇下啲冇係。